Yan, ang daming talong. Ready to cook. Hello! Welcome to my channel. Kung bago ka dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click mo na rin yung notification bell, okay? So today, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng eggplant patties. Enjoy! First, pakuluan natin ang talong. Na natin. Ay, wait. Bakit error? Ayan, nag-change ako ng lutuan kasi hindi siya gumagana dun sa sa electric. Ewan ko ano ba to. So anyway, so ready na ako ng talong with water para kumulo siya. Pakukuluan natin siya, okay? So this talong is nagawa tayo ng patties, okay? Oh, ayan. Pwede na siya, oh. Make sure na malambot na ang talong. Ayan. So, baliktaran. Kailangan natin sa pakuluan ng baliktaran para lutong-luto. At patay ang mga uod sa loob. Joke. So, wait lang natin na lumambot itong talong lahat. Bakuluin pa natin siya ng medyo matagal. Ayan, malambot na ang talong. So, lalagay na natin siya sa plato. Tapos, tatatarin natin siya ng maliliit. Pero muna, bubuksan natin yung buong talong para tanggalin yung mga maiitim na seeds sa loob. Ngayon, mag-isa tayo ng bawang, sibuyas, at konting giniling na ihalo natin sa torta. Oh.
Lagyan ng konting asin. Lagyan natin ng flour or harina. At halo natin ang giniling na ginisa natin a while ago. At syempre, kung may talong, kailangan may itlog. Lagyan din natin ng paminta. Lagyan natin ulit ng asin. Ayan, pagkatapos na magpainit na mantika, ipiprito na natin yung ating ginawang patties. Panaghalong-halong talong at saka yung giniling. So ngayon, kailangan natin mag-shake ng parang burger. Diba? Napakasimple lang. Ayan, tapos na ang aming lunch for today. Ang eggplant patties o tortang talong. Napaka-healthy niya, di ba? So, tikman nyo na rin. Gawa na rin kayo. Bilis! O, ayan. Meron na kaming ulam ngayong lunch.
So, very simple lang itong procedure, pero alam ko masarap siya. Okay, so until next time again, please subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell for my video updates. Thank you very much!